الرحمن الرحيم أحمدك ربي حمدا حامدين وأشكرك ربي شكر شاكرين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga luksay, mga pagaryami, mga aryami, ini kapken bunga Amerikano malalag nakalike inyo nag-ukisir niyo sa giyang kaya mga baloy page tanong iningaran na sa BTR sa kawang wala sana wala giyang utuwa mga pagalitan no amiyakap tigis sa giyang kaya programa ada salah kawarwar Abu Rusdi Ahmad Asgar o giyang utuwa isa pagalitan no ada salah kawarwar Abu Shabib Habib Tamano o giyang utuwa pagalitan waday ada salah kawarwar Abdul Qahhar Lionel o giyang utuwa aritan awat giyang utuwa gurutan ada salah kawarwar Mahid Abdul Khalik. Yung kaya oras imanto programa taniman to na ayan niya mabubalo ya bento tanong yung kaya pagaritan dinawata iyo kapapantaga na di magister sagyang kaya jami at muta isa kuma jami at sagyang kaya orun ada salah kawarwar Abu Haytham Asgar Ahmad nasan wallah udah niyang kapakandirin sagyang kaya kaimbitara taroro si sagyang kaya programa tar ayar ito magistera mabalo ya mana na mapumagusi man to kebugan nakara kami sa liwanagan apakaliwanag kami agi mo to mga pakaisip agi mo to mga pagaritano matatago sa agyang kaya liwa Jordan sabab ko sila na gira di sila na maknaba sila na matatago sa agyang Jordan na naadnab po nga nagira na mga balita o tama di makararayag sa pamikiran nila na aylan na kanon na kailangan na iya mapakarayag tanong sabab ko upama ako mismo ay sa kakikilid na sa katanong ikakilid amay kaditan mo yung pakarayagan kakagya sila na di rin di ka kaya maada sila sa agyang kaya manang naba sila matatago sa agyang kaya Jordan benda mapya na suka pumita sa nga mga pakaisir na ayaw to pagana pakaisir mga pagarita no na mo to tira na anto na nun kamataan ni sa agyang kaya mga murit sa Jordan agi ayaw ko na ayaw kinigiran di ka naginan sa mga murit sa Jordan ayaw ko pikiran na mo to pagubas ito bula kuwan pagubula kasi Michael Jordan emang po kata rano na balang na pakasungsi di na kapangadisi na mapalay ang bula di na paubula na malungar kami mo pakaliwanagan itong na ilay na raw na inasang Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Paganaron na pinalamatan tanong nga gurutan no sagyang kaya panagunta manira so panlay kalemitan na so Abu Asif bin Maki kapantagan na po nga di sagyang kaya Jannat Mukta ito Sharia gimuta pa kaysin na tanto to niya kapirti kinanglan na nakasugutan ron. Sabab sa so mga bangsatan mo na madawal kairan so di rin migpag yung kaya ingad natatagwan to tanap kung adinda no. Dugo siya pa magin ganyan. Oy. Dugo siya pa magin ganyan. Mampan na gyuto na ayat ito nagyang kaya ingad natagwan to tanong na today ko mga ingad buwan niya masa yaging tawan o mga nabi nag-iisugbot mo sa Bilad Syam yung da Syam agi na so diplelegan no mga Quraysh sigo masaw na bitan no Muhammad sallallahu alaihi wasallam aron siya nindag-dag yung kaya Bilad Syam na gini man to so
Palestine, Syria, Lebanon, au Urdun, Jordan. Madakala miya pagintaw siya ako mga nabi. Mga Nabiullah alaihimussalam, lahidu Nabiullah Ibrahim alaihissalam, Suluk, Su Yaqub, Aguso Daud, Aguso Sulaiman, Aguso mga pediran. Mga nabi, amiyang unang nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So biyang kaya kuan na siya pa na matataguso pag na kiblat o mga Muslim agi Masjidil Aqsa Mubarak. Okay. Si matawusi sa giyang kaya depingyan na ingid sa Palestine. Ay pakasan na isad na ingid. So katatagwa mi siya mga watayo, mga pagarinyo, mga laki niyo. Na ay di mi siya ditututan na so agamatan o agama Islam. Sharia. Sharia Islamiyah si kupimberangan ng mga takasusan matagun. Lagi do hadith, tafsir, usulul fiqh, fiqh wa usuluh. Gusto mga pedaruan, mga takhasus, mga ilmu siko agama agama Islam. Ito kailangan na katukuhan ni Wai ka apias kita siko data siya kapaka depo na pwede sa kikuan sa pamikiran tayo mo ito ako muna sukan lemis lagi mo ito na bigla lagi din siya gini Michael Jackson Michael Jordan na mo kapikir na ba kuan kung mata siya na kambula na gitu makambata sumbugan sa gini kaya kuan ay no ka so mga pada kuan nakita kaya sumbugitan na busing mga pedoras. May nasanwal lang kaya pagalitan. Sumpat ako na rin guru na yung kaya Jordan. Ordin na. Pwede sa mo tuwa inaliwad na barak na hawlaw. Oy, yung tatibullah sa Quran na Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawla. Pwede sa nga maliligtas sa mas dilaks. Pwede kung maliliwat sa yung tamialo isang tayat tawan. Ako na sa wala guru. Ayat mana ay kadua pakai sa guru amya, pakai sa mga lokstan, mga pagaritan. Ana ay gisi na tigira na pwede mo na koneksyon niyo. Mabager, di na matatan ang biyang kaya ito mga pagari niyo. Mga kakaniyo, miyo na may makapasa sa kaya Jordan. Ay pa man adnap nga nagila ng mga balita, di na kapakad na miyang gilbo ko pa sa lakawakili ran no. Kata no paman na bud na koneksyon tano pa. Na bud na ro pa na koneksyon tan. Mapera na pa kasi subagdan no na sa makambat. Pagneron na madal ko mga kakatan miya mga pasatsi. Miya ilay so panagundam maniran ko kaya pa ako mayroon sa ingit. Kaya bilbukiran. So mga pantagsi ko tumpukan o gulubukiran. Malagi do pa so mga pipiyaw na gusto daw mapiya kay Leo no pa o mga pagtutan ada ba niyan tumbukan na ugyang kay mga watayo napantang na po mga bisi sa Jordan ina ni kakamta sumbaga misagi ano na pa isa da aras miya tumbukan ala ka gyang kay mga kapantagin na pupunga dise agustugan buko mga kakairan na mga pasad sisini man to sa inyo sangawal sanga na maliwan na guto ay katalo pakay sir makapupong mga aritan o mga murit na man na pagisiran na ato na ako ni ano man ako ni ato na ibundalo ka takadim siya di nakakatalab siya may ako na okay tama ato na okay takatalab siya may juro mga diyo may sa mga juro mapiana na pakay sir lagi gusto na magidom ta sa mga pagaritan mga aritan o mga murit na kabay era na mitaro siran sudiran di kapan maswa saya pada pukitian na makasungsiran sa gingaya mga hindi mga Arab sisiran ng mga pamangadi. Sabab sa katon tanwa siran ni tirunan sa ngayawa so basairan na aya basa o Quran na uso hadith. Nagina ni isip tanong sa Quran na uso hadith. Di kalalaw ya tanong sa gingaya yung mga indiran. Yung mga pagalitan ng mga Arab. Ana so katakdim si udi nakakubay sa mga di na no kita na sunjo kalema na lagi do kito mga pada jamia lagi de Jamiatul Islamiyah Jamiah Islamiyah si sa Madinah agusto dia Jamiat Umul Qura si sa Makkah
Pagkakit sa pagkapasada din sa watasawan. Sana. Tanang. Pagkakwa sa kalatasian na ka-authentikan. Tapos sa pakawit siya na original. So karatas, kapag authentikan siya man sa embassy. Sa tali mo lang. Sa tali mo lang na kawitro kung lagi siya sumuadala. Kuwan. Di Europan, na ay mga mulahad kuwan. Kailangan na tuko na yung mga pagalitan mo. Kaya siya mapipigil kaya siya mga na aya kapuwiran siya sa murita na makaisa ko sa ragu. Kuwan, biyang aya kapangaditan mo siya, kapangadi siya yung mga pagarinyo. Na kenapa ini min hadirasiya. Kuwan. Kaya ito mo mapagkaralitan mo siya yung mga pagalitan mo. Muna ako ito kawiran. Naba pamamin hadirasiya, libre ka na pugilaw sa kapangadi. Saya nakataon mo rita ke suba niya sa kapag pangadi. Berdasarkan nawal lang ay pagalitan kasi Abu Haytham Asgar Ahmad saya nga din nga pangiran sa nga kimitira tanoron atau umare lagi mo pakai asmo ganyan ang mga pakaisi ang mga tano pagalitan no ini kapimitira Amerikano mga pagariami sa buhay ng pakaisi para i-commendir sa mga video ipag-upload dami para rin sumbulitan na busi kaya mga natunawari mga gawin. Madug na mirang salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.